Good morning! Bangon-bangon na. Sulitin na ang natitirang oras. Ayan guys. Meron ng dahon dyan sa, sa lapag. Oh. May nilitsyo na ata dyan kagabi. Ang kulit. Siksikan kami rito. Paloka. Sabi kasi hindi matutulog yung iba. Ayan. Kaya kinuha play namin is 4 to 6 person lang yung capacity ng kwarto. Kasi sana doon kami sa malaki, no? Pero hayaan niya lang, nandun na eh. Nakaraos din naman yung yung tulog. So, yun. Diyan, talagang walang space dyan. Si Mark, kaya pa, ay Mark. Morning. Yung batang makulit to. Batang maliit. Tulog pa. Mamaya tatalo na naman yan sa swimming pool. Biglang tanong. Ayan. Tignan ko ano na ang ginagawa nila sa labas. Kasi hanggang lang kami dito. 6 AM lang sa ito. Wow, kanya-kanya na lang ah. Natulog na dito. Same time, luto kami pansit. Ano kaya, Chin, kuha na lang tayo ng cottage. Cottage na lang. No? Kasi mahal, extend na eh. Mag-cottage na lang kami siguro. Kasi hanggang 11 AM na lang naman kami. So, 5 hours pa. Palangoyin ko lang sa pulo ko yan. Gusto na masulit eh. Asa na sila? Diyan din tayo magluluto. Sana nga. O baka may lutuan naman dito na Hindi nyo ba inikot to? Hindi nila inikot kagabi. Oh, pwede. Ha? Grilled area lang. Sige, dyan na. Carballs na yan. Prepare na nila yung pampansit. May pa. Pabang meron. Pa-inquire ka natin dun sa Sa? para mapa-reserve na yung kasi 6 lang kayo dyan eh. Bukas na ba yung office? Oh, sige, wait lang. Wala akong office guys. Lakad-lakad muna tayo guys. Saan ka natulog? Sa jeep? Di ka nilamok? Ang ginaw pala dito pag pagka umaga. Siguro kuya, saan na kaya? Wala na sa kwarto eh. Malumublob na nga agad. Batang yun. Alam mo kasi mag-change ng ng tubig eh. Punta lang ako sa office. Inquire ako ng ng cottage. Tibay ng mga nagbe-video kagabi oh. Where's the office? Ah? Ah, sarado pa po. Ano oras magbubukas po yan? Ah, okay. Magano po sana ako ng cottage. Kasi hanggang 6 lang kami sa room. Kuha sana kami isang cottage. Magkano pa cottage? Nasa yung ranges na. Dito nga yung bata oh. Lakad-lakad pala si Natsu. Kala ko si Japon. Saan yung batang yun? Nakita ko na kanina eh. Kasama si Papin. Hi Natsu! Good morning! Morning, ma'am. Morning! May uwi na tayo ng 11. O kaya mag-breakfast na tapos Swimming? swimming na. Palinis muna natin yung mga Playground kami. Oh, sige. Doon sa Ayun, pakita ko lang kay Inday kung anong kuhanin namin dito. Ang ganda rin guys, maano din eh. Malawak din. May kiddie pool. Ilan ang swimming pool dito? Dito 3 eh. Sa side na yun, di ko pa nakita eh. Hindi ko na napuntahan.
Actually, gabi nga lang ako Gabi lang ako tag dito. Nag-swimming. Wala talagang araw. Kasi napakainit. Sayang yung sabon. Maputi. Dalawa din ata dito eh. Dalawang swimming pool pa dito. So, malawak din. Kaya yung slide. Tatawa naman ako sa slide na yan. Adik na adik tong sila Emma, sila Jackie. Alam niyo pa, madaling araw na panay slide pa sila dyan. So, sinulit talaga nila. Ako, isang beses akong nag-try. Dalawa pala. Hindi ako maandar talaga. Kalurk. So, yun. Hindi ko na ulit in-attempt na mag-slide pa. Parang dito sila nanguha ng pansapin dun sa kwarto Ang sarap magbakasyon. Sana maulit namin to. Alam niyo bang 10 years ago pa kaya pinlano to? Hindi naman, over naman. So, mga 3 years yata, buhay pa lolo namin. Ngayon lang natuloy. Ito siya na. Sarado pa office eh. Nalaglag na. Morning. Wala ni Scarlita. Lipat bahay. Pinalayas na sa mga Wow! Wow, wag na siya, boys! Hey! Hey! Kunin mo na. Tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa yung aso. Morning, Scarlita. Morning. Obo-obo. Ayan, sobrahan. Ha? Morning, Natsu. Nasa bed, anak. Hindi ko nga nakita. Halika dito. Baka kinuha natin ito, papin mo. Walang kinuha sa kama. Wala ba? Saan? Andyan lang yun eh. Hanapin mo na. Diyos ko kalit. Ditong kwarto, saan mapupunta yun? Sa likod doon. Manalaglag. Baka kinuha natin ito, papin mo. Sabi sa'yo eh. Ayan. Yung mga... Nasaan yung papa mo dito? Andyan yun. Yan, lagay mo na mga cellphone natin dyan. Ang baho nung dito, no? Yung free nilang sabon, no? Parang amoy tae na. Yung free na sabon. Grabe ka naman, sinabon ko yun. No choice ka eh. Pero grabe, ang show talaga. Parang tae niya, Pia. Bakit si Pia pa yung Ang baho kagabi. Grabe ka si Pia. Tapos si Pia, ano yun? Pinag-uusapan niyo ako. Ha? Andun yung ko. Brief tsaka yung ko. Ayaw nga sa Boxer. CR, may pa tayo doon. Wait lang. Pwede. Ano to? Tubig o chlorine? Nangamoy eh. Kala ko ba mag-change water sila? Ang dami lumilitaw-litaw na kadiri. Huwag ka dito mamaya. Yung kadiri pa Ang dami pang dumi Ang pambata. Ito gustong-gusto na agad lumusong eh. Meron pang Doon sa Wala pa nga. May nakikita ka na ba nagsiswimming, anak ha? Pwede pa. Napatigas na naman ang ulo na ito. Sa Nakakainis. 11, uuwi na tayo. Madami pang oras yun. Tadaan. Wala naman Na ano? Si Tita Lapitan mo. Niirita na naman ako sa'yo eh. Mag-swing tayo. Pwede ba dyan ang nagpipiling bata? Let's swing. Muulan-ulan din na. Sumakit yung yung leg ko sa kwarto. Grabe, sa position lang kasi yung pagtulog namin. Kasi nga, sikip. Tapos, wala pang extra unan. Eh, di ba sanay ako na maano yung unan, mataas. So, ayun, sakit ng leg tuloy.
Feeling bata muna tayo, guys. Yeah! Ayun ni Kolokoy eh. Saan ba sila? Sa likod. Ah, si Bunso, ayan na. Tutulak ako eh. Doon sa kabila. Tapos si Japong sa ano, nasa labas pa. Bibili ng kape ata, tsaka tinapay. Labot yung camera, pero abot tayo mamaya. Dito na pala sila Japong. Bad trip mo. Umuulan-ulan na. Ay naman, kala ko naman nagpasiga ka na dito. Almusal tayo guys. Coffee. And pandesal. Ayun, tapos nakasalang doon yung pansit. With matching ano pa, sound trip pa sila. Sarap. Itong batang to, nasa ilalim. Ha? Ang gawa mo dyan, bebe? Ha? Gusto niya kasi kinatsu eh. Wala, ano kapatid ni Natsu? Wala. Ayaw ni Natsu. Ay, kasi lumalayo nga. Swimming na tayo? Swimming na tayo? Lolo. Hello. Happy Easter, guys! Ayan. Bansong mahal. Happy Easter! Wala daw pinapansin. Niligo pa kami. Sayang ang ano, 5 hours pa. Kakaano lang kasi ng chlorine eh. Kakalagay lang. Sa maya-maya. Hi, Chabuboy! Hello! Ang lamin na kasi. Kumukulo na agad. Wait lang. Ayan, nakaluto na rin ang pansit. First batch ng pansit is luto na. Kain na para makaligo na. Ayun pa yung next. Last batch. At yung batang yun, o, tingnan nyo. Nanguna talaga. Hindi pa pigil. Mariosep. Kalerks. Kanina pa yan eh. Nagsisimangot na naman siya at ano. Ay, bastos. Umiihi. Yan, siya pa lang nandyan. Check mo din yung breaker nun, baka naman maluwag. Kaloka. Mas masunog din yun. Itong isang bata gusto na rin maligo. Ready na rin, oh. Naka 2 piece na, oh. Ligo na? Carlita? Papa muna. Live eh. Photographer na Inday, oh. Dito tayo kay Pia. Colors! Hi! Uy! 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 Galing nga! Hindi natatakot ah! Langoy! Langoy! Dali! Langoy! Langoy! Sarap! Slide ka na! Dali! Ay! Puke! Kala ko ng pakalan! Megano! Pili ko naman ang lalim eh! Nakaupa. Tayo nga pala yung bata. Ano yan? Ito. Whoop! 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 Si Kolokoy. Saan si Christian? Ito na yung batang yan. Ito lang si Kolokoy dito. Sa kabilang pool. Anak ng patolang din, oh. Colors. Ay, ay lublublam kami ng ano, guys, ng 2 more hours and then manlaw na kami. Sila, bala sila, sulitin nila. Check lang natin si Koloks dito. Si Kolokoy. Sana yung batang iyon? Oh, parang dito nga, naririnig ko yung ano eh, boses. May kaibigan na kasi yun eh. Nakakuha na ng kalaro eh. Where are you, my son? Oh my gosh, parang wala din. Hindi, naririnig ko yung boses eh. Ayun. Ayun. Baby! Ayun oh. Ah, may wave dito pala.
Kulokay! Shh! Baby! Wala, hindi namamansin. Nagkaano kasi, kalaro na. Bala siya dyan. Dami naman lifeguard na nakaano eh, pabantay. Okay. Balik tayo doon. Ano, nag-jump shot sila? Ay! Hindi ko nga nakunan eh. Wow! Feeling na feeling si Japong eh, no? F na F eh. Huli ka! Oh, malunod! Gago ka! Doon sa malalim! Dapat binitbit mo na sa malalim. Wow! Ano pinapakita mo? F na F! F na F na itong kumag na to eh, no? Ka-nurse ka? Sino pala si Chris oh? Tarantado oh. Ala ate oh. Sira ulo ka, baka mali. Sira ulo talaga itong isang to, kaya nilalayo ano mga bunso namin kapatid eh. Nanlulunod eh. Chuboy boy! Ah, chuboy boy na yan! Umiiyak dun eh, nakikita ka dyan. Oh! Ang iti-iti mo na. Guys, meron ako. May moves ka? Wow! May moves pala yung anak ko ah. Apir, hindi na apiran. Go anak! Woo! Sayang wala tayong waterproof na camera. Waterproof yan? Hindi. Kaya hindi natin malulubog. Dapat bumili ka waterproof. Next time. Mag-sim. Go lang ay. Ano? Vlog mo ako na nag-slide. Ah, sige, dali, go. Go na. Eh, magpaagaw ka ng piso. Tapos kung sino makakuha, may 100. Wala tayong piso ngayon. Oo. Dali ko akong coin. Sigan. Papalaro ako eh. Pahanap ako ng piso. Wait, dyan ako. Excuse me. May masasak ako dito. 100 ah, makahanap. Sino kasama? Ha? O game. Dun. Oo nga, ba't kasi lumalapit kayo sa akin? Sinusundan niyo ako eh. Oh, 1, 2, 3. Oh, sige. Sige na. Hanap. Akin na yun. Hanap. Bakaroom, di magparakap-kap. Ay! Sisid, ang daya. Wala. Hanap. Wala. Wala, di pa na nakikita yung piso. Ay, hanapin nyo yung piso dyan. May premyo 100. Dyan. Oo. Dyan sa may kay Jeff. Go. Anak, wag kang tatalon dito. Anak, malalim. Tito Papin! Tito Papin! Sino? Ta Emma! Hoy, sumisid ah. Wag mandaya. Tito Papi! Andyan yun. Ano yung hinahanap? Piso. Nakita pa ako ah. Sisirin mo na ako. Nasa pa mo na. Di ba na makita? Meron, tinapon ko eh. Ate Jackie! Ate Jackie! Lalim Andyan. na kaya. Lalim na ikot na kayo. Lalim dyan na. Ano na? Walay pa?
Nakuha na. Isa pa, kinadars. Isa pa. Diyan na kayo, ha? Dandaan. Hanapin yung piso. What ay pyramid mo? Ano? Bilang sa taas ha. Grabe ka naman. Na lang natin. Okay, game. 100. Doon. 1, 2, 3. Kumahanap. Kumahanap. Dito lahat, no? Dito lahat. Kumahanap. Gagawa daw sila ng pyramid. Gaway-away na sila. Kulit. Aber, kung magawa nila. Si Jackie, marunong lumangoy ito si Jackie eh. Kanina nakalangoy ako katulungan mo. Kasi malalim na yun. Di ako atayo. Hindi tatapin lang gago. Nakakatayo ka naman. Wow! Bugs, aray. Bugs, bugs. Ako, nagdinaramdam ako nung sumagin sa akin. Tatay, naabot lang eh. Oo, para mabilis. Oo, ilaw din. Sige, try and try. Ngayon, dalawa na to. Hindi umaandar si Eva. Ano pa gagawa na itong anim na to? Hawakan na, bilis. Ilubili ka tao. Tita Emma! Tita Emma! Ilubili ka tao, teka lang. Tita Gal! Ayan. Inuuli ka tao, teka lang eh. Langoy ka na, bilis na. O sige na, langoy na. Punta na kita tayo, mama. Go na! Sasaling ka niyan. Go na! Yan, dali, go! Ala, Jumay! Langoy na! Sira ulo to. Agoy, mainit na daw ng sunscreen.
Excuse me. Excuse me po. Pwede ba siya lumangoy? Ay, shoot! Wow, salbahe. Punasan mo nga. Walang hiya. Mas basa yung ano. Si Bunso yun eh. Tira ulo to si Bunso, oo. Lang hiya ka, Bunso! Oo. Pinasama! Hello po. Hi! Hi, chaboy-boy ko na yan. Ay, sus! Ay, sus! Ay, sus! Ay, blink-blink! Ay, sus! Tapon mo na, dali. Tinapon, gago, oh. Langoy na! Lumang! Diba? Sawa ka sa tubig. Ang cute. Asa si Scarlett? Hi, Scarlett. Ay, yung bata. Halika na dito, Carlita, dali! Baby, tingnan mo si Mami, oh. Tingnan mo, Mami. Ay. Hi. Hi. Ininggit mo naman si Natsu. Ay, takot ka sa tubig. Wag kang ano. Baka mamaya tumalon din niya. Sige ka. Huwag kang tatalon, ha? Chaboy-boy! Sino takot sa tubig? Paano mo na? Isama mo na. Bawal yan. Dapat may ano sila, no? Kaya nga yung... Hi, baby ko. No, bawal ka dito. No, no. Tatalo yun. Takot ka sa tubig. Ayun ang batang ano, batang walang takot sa tubig. Ate na mo, matras siya. Hi! Asan si Mami? Wala ka dyan! Asan si Mami? Wala ko! Halika dito. Talo na! Halika, dali! Halika dito. Dali! Lapit! Halika. Dali. Halika. Wala ka dyan, ano? Asan si Natsu? Asan si Natsu? Asan si Natsu? Tep, dito kasi sisirin ko hanggang dun. Asan si Natsu? Sisisirin ka daw, Tep! Sisisid na ano, talaba! Mr. Sunday. Ay, nako. Asan na si Mark? Mark! Ano? Nakapag-egg hunting ka? Nakuloko ka? Gusto mo makasap ka dyan? Hey, Carlita! Hey! Hey! Saan Natsu? Asan? Saan? Saan na Chububoy? Hi, baby ko. Hi, baby ko. Hello. Hi. Di tayo nakapag-sunblock. Sa isa, slide. Wala yung ano eh. Parang si Rena lumangoy. Nakano ka doon? Naglalakad ka sa ano? Oo, ginaganto ko pa ako. Ginaganto ko. Nagtitiptoe ka lang? Ah, okay. Patalino ako eh. Hirap daw si Natsu ate. Ha? Oh, irami mo yan, dali. Pero mga Natsu, hindi talaga siya pwede din. Ay, pero siyang Pinapatawag kayo pag kinatsu. hindi naman pwede yung si Natsu eh. Hindi siya pwede eh. Yan mo sa leog mo. Di kaya. Natsu, babaro natin ito kay Natsu, eh. Ay, dito na. Sino nandyan? May slide. Si Emma. Di talaga umaandar si Emma. Wala, ano yun? Nasira na yung ano? Alin? Yung tubig. Ano to, bakit? Yung ko dun. Inaano nila eh. Napakialaman kasi. Ano yun, Jeff? Nangyari sa taas? Langoy kokak. Langoy kokak ka eh. Langoy kokak. Bunsong pangit. Mukhang baliw.
Ah, sir. Ito nagluluto. Yung kaplon. Si boy. Tawa ko dun sa matanda, nalaglag yung pustis niya. Sorry guys, hindi ako natatawa dahil nagtatawanan ko siya. Yung naghahanap kasi kami. Tinulungan kong hanapin. Hindi pa tinulungan, parang tinuturo ko sa kanila kung saan nga nalaglag. Kasi pag yung matanda, pagtawa, tumalsik yung pustis. Lumubog. Banlaw na siguro kami. Ano oras na? Ha? Ay, banlaw na tayo. Asan yung mga sabon? Yung sabon natin, banlaw na kami. Pauwi na kami guys. Ayan. 10:14. Hanggang 11 na kami dito. Yan, picture na lang. And then, uwi na kami. At yung mga dogs, wala pang pagkain. Hanggang kagabi lang yung pagkain na naluto ko. Ayun. Pero connection na din ulit si Froggy na umuwi ng maaga. Para mapakain na niya kahit lang, dog food lang. Nandiyan naman yung pitbull. Yan, pitbull. Chow-chow yan. Nandiyan na naman yung chow-chow. Chow-chow hingi. Yung thug life yan, natsik. Ang itim ni Kakoloko yun. Dumadagsa na naman yung mga utao. Jackie. Gusto ko lang. Thank you po. Thank you. Yo, uwi ka man. May baon pa. Thank you. Mabait naman yung mga dito, mga staff. Kaya nakakatuwa. Pag may request kang sabi ka. Hindi porket magkapares ng kulay yung Milo tsaka chocolate Milo na kagad. Lasang Milo kasi eh. Lasang strawberry kaya. Ay, yan, iba na yan eh. Chocolate tapos lasang strawberry. Doon kasi sa di ba yung palagi ko binibilihan? Kanya kaya 10 pesos na. Yummers, sarap niyan guys. Nakailan kami niya kagabi. Chocolate. Wala na bang ibang syrup? Sirap. Uy, itong bag ni daddy mo ah. Yeah, thank you. May straw pa. Pareho lang, grabe ka. Hindi mas marami gatas yan. Oo. Ayun, dadagdagan ka daw. Grabe to. Tamat ka. Thank you. Sukli ko pa. Ayun na. Masan? Ito ba? Hindi. Hindi pala eh, sira ulo ka. Sa likod eh. Ayan o, ito to lasi mo. Bili kami cropek. Charon. Sarap. Picture pa yung mga dun oh. Dagdagan nyo ng Mika. Asin. Patabang yung suka eh. Ha? Oo, andyan yung lotion. Bakit lalagyan yung lotion yung Ah. Wala po kayong 20. Pengin 20. Sino may 20 ya? Gol. Pero 20. Pabot nga doon. Ayan. Thank you. Salamat po. Hindi po. Naaway ko yung bata. Pia. Ito na natin siya, order. Tinopak. Halika na. Sila makakapakalmo sa kanya. Akin yan. Ay, di. Ay, nanay, tatay kayo na natin. O, nanay, tatay. Nag-aerobics na, Ay, hindi na. Uy, wow. Uy, ganda. Swimming tayo, swimming. Tara, salong tayo sa swimming pool. Dali. Ito na natin, Ay, tacho boy. Ay, dila. On this car, talaga na nanay, tatay. Dali. Nanay, tatay. Supuntin na. Gutom na sila dun. Ate. Ano kumain sila pansit, oh. Makain ka pansit, Mia? Mainit, be. Sabi, magkakaroon ka naman. Ay, tignan mo yung gas, oh. Mika, bumili ka na ng tubig doon. Nandun pa sila dagon. Alam, nagpabili ka. Oo nga. Baka isa lang bilhin nun sa akin lang, oh. Silipin mo kasi ano. Maraming ice cream. Papa, 7-Eleven. Dali, silipin mo. Sa likod, ay sa labas. Sarga yan.
Eng-eng din to minsan eh. Papabili mo si Pia ng chocolate. Kasi, no? Pia! Pia! Tsaka tingnan mo kung may ATM dyan ah. Ice cream, 50 lang po. Tubig na lang, bilisan mo. Hindi, sabihin mo sa tapos. Ha? Para nila maraming lolo. Oo. Tingnan mo kung meron. Oo, lollipop. Sabihin mo. Jollibee. Ano niya po sa Jollibee? May Jollibee? May Jollibee ba? Saan na tayo? Jollibee, yeah. Ang oras na. Alas 12 na. Saan ba tayo ngayon? Sakit sa pit na. Ano ba yan, Bunso? Anong ginagawa mo sa buhay mo? Bakit ba kasi? Bakit ka nag-ano dyan ng kalamansi? Tapos mga dali, carry lang kayo. Dusing mo naman anak. Bigyan na si Pia ng ano. Bigyan ka ng candy. Dali, bigyan ka ni Kuya ng candy. Di ba gusto mo yung candy? Candy. Ay, naku, bigyan ka ng candy. Huwag ka na magpanilas para hindi ka Gutom masaktan. tong batang to. Makain ka, di ba? Huli na 7-Eleven. Kapag ni Mika may chichirya. Oo. Sabi ko si Duterte ang i-support eh. Talaga si batang to. Si Po na naman kinuha. May sarap mo. Dito na kami palengke. Ayan, nag-prepare si Papa ng pagkain. Gulay, nilagang baka. Tapos yung pansit sandala namin. O, kain na na. Hi, Mother! Hindi ka sumama. Let's see it. Kain na, Ma, para makainom ng gamot. Masakit yung ulo. Nasobrahan sa ano, paros-ros. Yeah. Favorite ko daw yung bakaw. Ew, yuck. Lola! Ano sa'yo, anak? Tingnan mo na. Wala pa. Kami miss ko yung sting. Wala nang sting. Munting tindahan ng nanay ko. Pero lakas ng benta dito ni Mudra. Munting tindahan lang yan. Lakas bumenta. Lalo pag si Jeff ang bantay, kupit pa. Pauwi na kami sa'yo. Don Carlos. Ha? Ito sana. Alo? Baka I don't know. Kaway-kaway kayo ba? Kunwari, binano ka. Okay. Ay! Alo! Grabe mo, oh. Tricycle lumbayaw ko. Doon, di ka ba nga siya sa loob doon? Uy, mumawa ka iyo. Ay, gusto dito ni Mami! Mami, sabi ko. Humawa ka kako. Humawa ka. Ay, naku naman to. Kunwari kinakampanya natin si Duterte. Oy. Ito kami to shopping, guys. Nakauwi na kami sa bahay. Nakapaglinis na rin kami ng ano, ng ginulo ng mga aso. Grabe. Binaglidan yun. Ayun, bili lang daw to ng ano, marigalo niya sa inaanak niya. Tapos punta ako sa ano, sa Jollibee para register ko si Kolokoy sa manager's camp ko. Para ngayong summer meron siya, may magawa siya. Okay na ba to? Wait lang, Mick. Papabili si ano. Pag 15 lang. Magkano yung ano? Ay, tingnan mo kung gano'ng kalit yung 15. Papabili si Buntis ng mais con yelo. Mais con yelo. Ibigay ang hilig ni Buntis. Malaki na. 15-20 ba? 25. Hindi, 25 na. Sa simula pa lang, guys. Simba lang ako. Hindi ko na sinama si Kolokoy. Punuan. Tayo na lang tayo. Hi guys, I'm home na from church. Yan. Akala ko in-upload na ni Daddy yung ano, yung vlog namin nung Friday ba yun? Yeah, Saturday pala. Friday, tama. Kaso, namatay daw tong ano, tong laptop. Alerts, di man lang inano binuksan. But anyway, ayun, nakapag-dinner na sila sa taas. Nagpaluto ako ng tinola lang. Kasi nag-crave ako sa may sabaw. Kasi nag-edit ako
nakita ko yung ginawa nila Emma nung wala kami dito is nag-shabu-shabu na naman sila. So, ayun, gusto ko din humigop na sabaw. Kaso nagsimba na muna ako kaya una-una na sila. And then, uploaded na yung mga picture namin nung nag-outing kami, guys. Tapos, after ko kumain, edit ko na yung vlog naman namin nung mag-outing kami. So, ayun. Yun lang. Tapos na ba ito? Tagal. Tapos, ang ganda sa Facebook, no? Kasi may mga memories ka, yung mga last year, 2 years ago, 3 years ago, no, nakatuwa. And alam nyo ngayon kung sino ang nakita ko. Tingnan nyo. Tadaan! Si Tippy Boy! Kit-kit niya pa, no? Ang linggit-linggit pa. Bago pa yan maano eh. Bago pa siya dyan maparvo. Ayun, grabe. Talagang naalala ko pa nung iniyakan ko talaga yan, guys. Sobra-sobra yan si Tippy. Kahit na ganyan yan, iniihian niya lahat ng kanto dito sa bahay. Super love na love ko sila. Lahat ng aso naman is love na love na love na love na love talaga. Ayun, hindi ko kayang sila. Yung mawalay nga lang ako sa kanila, lalo na pumunta kami kila Joy. Ayun, na-miss ko na sila, Groot. Ayun, at Terry, ayun naman ako, guys. Basta love ko yung mga alaga ko, guys. Mga pets namin. So, yun lang. Kain na muna ako. And happy Easter ulit sa inyo pala.